DB! Today, kakain po tayo ng fried itik. Meron po tayo sausawan na suka, lettuce, pinya, pipino, bell pepper, tsaka po kimchi, soybean paste. Guys, syempre, di mawawala yung rice. fries. So, kain na po tayo, guys. Kain na po tayo po din. Ito. Ito yung kapartner dyan. Bigyan mo yan. Parang ayoko yan. Itik Gusto ko lang yung ano lang, yung kimchi. Sarap. First time kong kumain ng Fried itik. Ay. First time kong kumain ito. Hindi ko alam kung anong lasa. Try Masarap natin. yan, guys. Sabi ni Kuya, sausaw daw natin sa suka. Oo, masarap yung suka. Nga. Sarap yung itik niya. Try nga natin sa ano. Ano sa lettuce. Wala tayong kutsara. Kamayan ko na lang po. Walang kutsara eh. Kain tayo ng gulay. Tsaka lettuce po. Pipino. Sasawsaw ko sa suka, guys, yung pipino. Sarap, guys. Ito, oh. Pwede pa lang i-partner sa ano, fried itik. Magyan mo kimchi. Ang sarap. Ang sarap po ng pagkaprito ng ano, ng itik po. Salamat sa kay Kuya. Nabili namin yan sa ano, sa Betis. Ay. Ang sarap pag-partner ng ano, no? Betis, Pampanga po. Fried itik. Nakakatakot na ngayon, no? Yung virus, no? Kaya mga kaputibi, ingat-ingat po tayo. Oo nga po. Pag pumunta po sa mall, Huwag masyadong ano, maglalabas-labas ng bahay. labas-labas ng bahay. Tsaka dapat po pag lumabas po kayo ng bahay o pumunta ng mall or sa madaming tao, huwag po kayong makalimot na magsuot ng face mask. Alam niyo naman po, Yung panahon ngayon, guys. Nakakatakot. Tingnan akong kimchi, guys. Sa subo lang, guys. Ang sarap ng pipino. Sausaw mo sa suka. Sarap.
Kaya kapag namamalengke ka, dapat mag-face mask ka rin. Oo nga. Sarap nito guys. Sarap ng itik ni Kuya. Sarap, no? Magkano to? 250. Mura lang guys. Sulit yung 250 nyo. Opo. Sa malaki ng fried itik. Sa mga umiinom guys, pwede itong pampulutan. Fried itik. Parang parang gown. Pwede siyang gawin gown. Ang coronavirus na yan. Pag nakita ko yan, manda sa akin yan, coronavirus. Lalo. Meron po tayong healthy juice na nilagyan ko siya ng pipino tsaka lemon po. Ayan guys. Ano na ang masasabi mo kay sa fried itik natin? First time ko kumain pero masarap po pala. Magkarap yung malutong. Susunod, ang kakainin namin, fried paniki. Gusto mo yon? Gagayahin natin yung Alam, taga-ibang bansa. ano to itlog no? Fried, walang nagpa-shoutout ngayon. Sa gusto po magpa-shoutout, yan po, mag-ano lang po kayo. Mag-comment lang kayo sa YouTube channel namin. Nabalunan siya guys. Kailangan niyang uminom ng tubig. Ano na? Anong sasabihin mo?
Nakalimutan niya yung sasabihin niya. Nalunok niya yung toka. Hindi. Ah. Kasi, pag may laman ng bibig, huwag kang magsasalita pag may laman ng Mm. bibig. Diba guys? Sino nagsabi sa'yo yun? Teacher ko. Ay! Di ba sabi mo, yung mga ka-teacher sa school, yung mga teacher doon, nagpapapati sila sa'yo, yung mga estudyante mo, Hello sa yung mga School suri LC. mo. Ano? Doon sa ano? School? Saan ba? Nakalimutan ko na tuloy. Doon sa ano? Saan? LCA ba yon? Kay Teacher Rec, ayan, hello po Teacher Rec, Ma'am Connie, ayan, Teacher Ira, Hello po. Ma'am Joanne, hello po, ayan, yung mga teacher doon. Mababait yung mga teacher doon, guys. Nanonood yun. Nanonood Mm-mm. sila. Nanonood sila. Si ate. Sino ate naman? Si ate siya yung number 1 fan mo. Ay, oo. Diba? Yung nasa ibang bansa na. Alimutan ko pangalan niya. Yun. Kasi kapag nakaharap na ako sa pagkain, nakakalimutan ko yung mga pagkakagal. Guys. Meron akong ano, Ano siya? amnesia. Lalo na kapag masarap yung pagkain. Hindi. Gutom ka lang, tsaka puyat ka, di ba? Tignan mo, puyat ka. Ito yung ano ni kamatayan, yung ano niya. Ayan guys, oh. Yung songkit ni kamatayan, no, di ba? Ano po? Saka. Ito yung maganda pang kilay, guys. Ayan, no. Pang kilay. Gusto mong kilayan kita? Dito. Ayan. Ito yung pakpak ng bibe. Ay, ano, itik. Ang laki, no? Mm-mm. Grabe, laki. Kala maliit lang to. Laki pala. Akala mo lang yon. Marami na. Ay, excuse. Marami na mamatay sa maling akala. Di ba, guys? Pipino. Napakasarap. Napakalutong. Mm. Please, mga ka-foodie mag-ingat-ingat po kayo Oo. sa mga sa health po ninyo. Kumain po kayo ng mga masustansya tulad ng gulay po. Tsaka iwas-iwas din po sa karne, please. Alam niyo naman, may flu, vaccine. Pero siyempre, dahil gusto kong tikman, next time, Susunod kakainin na namin yung ano, isda, ganyan na lang. Bawal muna kami sa baboy. here's mine too.
Para nagtutupi lang kayo ng damit, guys. Tingnan nyo, ah. O, ganon. Tapos, lalagyan ng ano, kimchi. Ito sa taas. Tapos, lalagyan mo ng ano, ito. Namassacre na yung ano. Guys, namassacre na yung baby. Ay, yung fried iti. Kaya, ganon, tapos, ganon. Diba, guys? Sandali lang gawin, no? Hindi naman mahirap. Tapos, kakainin mo na lang, oh. Ang laki ng bibig ko na, guys. Ang laki ng bibig ko. Tingnan mo. Kasya. Dandahan. Sarap. Ito pa. Ano ko yung bibig niya, ang 30. Malaki kami bunganga, guys. 30 daw yon. Sa lahat po na malaking bunganga, ay. Kung may ipon sa Wawawi, meron bungangera dito sa Pampanga, guys. Ako, malaking bunganga. Hi. Kuya Will, baka pwede mo akong kunin. Charot lang. Aba nga, alam mo pag nakita niyo. Kuya Will, ito. Sa susunod, mag-audition ako sa'yo. Sa, ano, Got Talent. Ay, ano ba yun? Sa, ano mo? Ano kasi yung ano mo ngayon? Got Talent ba yun, Kuya Will? Makikita niyo ako sa Channel 7. Ikaw kumakain ka? Hindi. Ang sarap. Hmm? Ang sarap nga. Try mo. Tatry natin to, guys. Hindi, ito. Yoko. Maasim. Sarap. Sarap yung ano. Guys, titikman natin to. Itong ano. Pinya. Saan binili to? Sa... Bakit? Matamis? Matamis na maasim. Sarap siya, guys. Araw nila ngayon yung mga pinya, mangga, at saka ano, kay Mito. Yan, araw nila ngayon. Panahon? Ay, panahon pala. Ano ba sinabi ko? Araw. Araw. Panahon pala nila ngayon. Ayan. Kapag tagulan, kami ng mga bata. Tagulan. Dumadami kami. Hello sa mga LBGT ba? Oo. Hi.
Sa trans woman dyan. Sa mga trans woman, meron na po tayo sa sariling CR. Di ba? Taray. Hindi na tayo makikiabilo sa mga Alam mo guys, yung pumunta kami ng pumunta kami ng Baguio, Oh. dun sa Caltex, meron pang LGBT LGBT. na CR. Oh, talaga? Mm-mm. Sabi ni Kuya, para sa inyo yan. We, sabi ko sa kanya yan. Parang bading din si Kuya eh. Para sa atin yun, sabi ko sana. Gusto niya kasi yung hindi kasi yung may panlalaki, tinitignan niya. Baka bading si Kuya. Sarap na. Tingnan mo yung pinya. Sarap ng pinya. Pati yung dito niya guys, yung yung pinaka matigas niya, pinakain ko kasi malambot naman. Dapat kapag bumili ka ng pagkain, wala kang itatapon. Ang ba't may tira ka? Kasi binili mo yan. Hindi naman yung mo pera. Etong tinik sa mga namin, alaga namin aso. Marami din po kami mga aso. Sarap na. Sa pang pipino. Pipino guys, ang sarap ng pipino. Ganda. Pinya po. Tingnan nga natin kung matamis. Tamis. Matamis. Sarap. Mamaya na naman guys, mag-jib na naman kami. Marami naman bibig ni Kuya. Kala ko ba hindi ka magdilim? Marami naman papagawa si Kuya niyan. Kala ko ba mag-a-absent ka? Hindi na. Bakit? Namimiss ko si Kuya. Charot. Hi Kuya. Yes, baka mamimiss mo yung crush na sinasabi mo. Wala man akong crush doon. Well, Mamatay man yung kapitbahay namin. Charot lang. Guys, sa panahon ngayon, napakainit na, no? Kaya sobra. kailangan na natin outing. Charot. Baka naman. Saan magandang mag-outing ngayon? Summer, guys. Kaso lang, nakakatakot mag-outing ngayon kasi dahil sa coronavirus na yan. Diyos ko, coronavirus. Yung corona para sa lang yan, Miss Gabe, Miss Universe, yan.
Bakit dumating pa dito sa Pilipinas? Ayoko na. Inaano ko lang kasi mas masarap yung buto kaysa sa laman, di ba guys? Alam na kayo. Mas malinamnam yung buto. Yung linamnam na, wala na linamnam yung laman. Linamnam nga. Tama? Oo. Marunong na ako guys. Tubig natin guys. Lasang ano, lemon. May ano yan, may pepino tsaka lemon. Lasang ano, pinag-ahalo. Lemon, pepino. Healthy juice yan. Healthy juice. Pampaganda yan. Tingnan mo, pinawisan. Oo nga, oh. So, sobrang ganda. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, oh. Kikita nyo yan. Pinaghirapan ko yan guys. Ngayon lumalabas na. Ano mo to? Oo, sige. Sa gusto magpa-shoutout po, comment lang kayo sa YouTube channel namin. Tsaka yung gustong bumisita sa YouTube channel ni Babae Marot, don't forget. Makikita niyo po doon kung paano kami mag-gym, magluto, ayan, nandun na guys. Tatawa kayo doon. Hindi ka ba tapos? Ay, salamat po. Salamat guys. 171 na po yung yung subscribe Subscriber? ko. Ayan. Subscriber? Subscriber ko po. Ayan. Natawalan ko sila. Kailangan natin yon. Magiging 1,000 yan guys. Kapag naging 1,000 yun, tatambling ako. Tatambling ako. Maglilibre ka? Aray ko. Ayan guys. Sabi ni Madam, kapag nag 1,000, pupunta kami ng Hong Kong. Charot. Hong Kong daw. Hong Kong. Sa lahat po ng guys, kung gusto niyo pong bumili ng fried itik dito po sa Santa Rita, Pampanga. No, Betis. Ay, Betis, Pampanga po guys. Mag-comment lang po kayo at sasagutin natin. Don't forget to like, Share, and subscribe. Comment down below po. Bye-bye. Bye-bye.